Hello mga kalabidabs and welcome to Oyangi Festival, Paskuhan sa Pulangi 2022. Ngayong araw ginanap ang Oyangi Festival, Paskuhan sa Pulangi na kung saan nagkaroon ng iba't ibang activities. Kasama sa grand opening ang Parade of Lights. Dinagsa ng mga turista ang nasabing event sa muling pupukas ng Oyangi Festival after 2 years. Ang Parade of Lights ay isa sa highlights ng grand opening ng Oyangi Festival, Paskuhan sa Pulangi 2022. Talagang bakas sa mga manonood ang saya dahil muli nilang masasaksihan ang ganda ng festival. Kahit na umuulan, hindi pa rin napigilan ang mga turista at mga Pulangkeños na manood ng nasabing Parade of Lights. Nagkaroon din ng programa sa Pulangi Public Kiosk. Dito, nagpamalas ng kanilang mga talento ang mga Pulangkeños. Kahit na umuulan, hindi pa rin ito nagpatinag sa mga manonood upang saksihan ang napakagandang event. Our sponsors, we would like to thank the following sponsors, TriStar Commercial, celebration of Sassen Pulangi Festival Merchandise, Paskuhan Legazpi sa Sweets, Black Race, Pulangi, Latinmar, Roxbudo, Angelic Trading, yung mga Nail activities Flow, and Retail events ngayong gabi plus lighting giant Christmas tree. At ang isa sa pinaka-highlight ng event ay ang fireworks at pagpapailaw ng giant Christmas tree. Di rin talaga nagpahuli ang Pulangi pagdating sa ganda ng kanilang fireworks. Talagang nagbigay ito ng kulay sa grand opening ng Oyangi Festival, Paskuhan sa Pulangi 2022. Tulang parang New Year ang nangyaring fireworks dito sa Pulangi, Albay. Isa na ata to sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko sa paglilibot sa mga Christmas village dito sa Bicol. Napuno ng magagandang ilaw ang Pulangi Albay na tinawag nilang Christmas Around the World. Talagang napakaganda ng kanilang mga decorations dito sa Pulangi Albay at isa ito sa pinakamagandang Christmas villages na nakita ko sa Bicol. Kahit na medyo umaambon, hindi pa rin napigilan ng mga turista at mga Pulangkeños na i-enjoy ang ganda ng Christmas Around the World dito sa Pulangi, Albay.
Opisyal na pong nagbukas ang Christmas Village dito sa Uyanggi Festival, Paskuhan sa Pulanggi na tinawag nilang Christmas Around the World. So ito makikita natin yung iba't ibang decorations dito po yan sa Pulanggi, Albay. So ngayon ay opisyal na nagbukas na kanilang Paskuhan sa Pulanggi at makita po natin yung kanina yung fireworks at itong mga magandang villages na matatagpuan dito yan sa Pulanggi, Albay. Kaya ano pang hinihintay yung mga kalabilabs? Tara na sa Pulanggi para i-enjoy ang ganda ng Christmas around the world. Sa aming pag-uwi, nadaanan din namin ang napakagandang Pulanggi Night Market. At sigurado akong mamamangha ka rin sa ganda ng kanilang mga ilaw dito sa Pulanggi Night Market. Tara na sa Pulanggi. I love Pulanggi. So maraming salamat sa pagsama sa amin dito lamang yan sa grand opening ng Uyanggi Festival Paskuhan sa Pulanggi 2022. Again, maraming salamat. At kung bago mo na sa channel ko, huwag kalimutan mo subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. Also, please do follow me on my other social media account. This is Bon James D. ang vlogger. Show love!